inin ni. I just wanted to tell you na kahit na marami busy ako sa mga ginagawa ko, I don't skip meal. Ngunito nagkakaon pa rin ako. Ito yung sudan ko ngayon. Napasalamat ako sa Fitness Gourmet na sponsor sa akin at sa Tita Binos ko ng padala ng Figaro. Siguro kung walang nagpadala sa akin, matay ako sa gutom dito. Budlot akong mata ganina kaya binakugo kay pagkaon. Akalain mo may nagbigay sa akin. Inin ni. Marami nagtanong sa akin, Pangulong Dugong, hindi ka ba natakot sa virus? I'm telling them, we are battling ngayon ang facing this kind of problem, lalo na hindi natin makita ang kalaban natin. Kain lang ako. Pagkain ko, very healthy ang food ko ngayon. Sponsor ng Fitness Gourmet ang patog sa akin. Makaon na kayo ito. Inin. Ito lang ang masabi ko, lalo na sa lahat ng mga government official, mga kapitan ng barangay. Kung maghatag tayo ng pagkaon, huwag natin isulod sa balay, taguan natin sa budiga. Magkikita na ang anhag mga ilaga, dito magdinalo. I'm telling you, magalit ako. Asupain ko talaga kayo. Inin ni. To all, no, lahat ng nagtanaw dito, nagtingin sa video ko, ito lang masabi ko, pagtulungan tayo ngayon. Hindi makatulong yung magdinalo tayo. Burot ng tiyan ni mo na si kinaon. Samtang ang uban way kikaon. Mga matay ragyapon ta ninyo. Hindi mo man madala yung pira mo sa kamatayan. Birahin ka ni kamatayan dyan. Galit talaga ako sa mga dalo. Magbigay tayo. Mga pagkaon dyan. Kailang ang iba walang trabaho. Ang home quarantine tayo tungkol kay virus. I'm telling you, magbigay tayo ng pagkaon sa iba. Hindi natin akuin lahat. Mga barangay official, pag makitaan ko kayo, ito lang ang masabi ko. Baliong ko ng liog ninyo. Makitaan na mo, di lang kayo mawingig mo sa kinumo na Inday Sara. Panglitkan ko ng lisngag nyo ngayon. Magalit ako dyan. Yung mga pagkaon, yung ipanghatag ng gobyerno, i-distribute natin sa mga mahirap. Makakaon sila, magutman tayo tungkol sa virus. Kaya, huwag niyo akong galitin. Mamatay talaga kayo.